Ang Fort Canning Hill ay isang maliit na burol na may taas lamang na 48 meters. Bagaman napakaliit nito, mayaman naman ito sa history na siyang nag-uugnay sa estado ng lungsod dahil sa lokasyon nito bilang pinakamataas na walking distance sa city's civic district sa loob ng downtown core. Simula pa noon ay tinawag ito na Bukit Larangan or Forbidden Hill ng mga Malay. Ito ay dahil sa paniniwalang dito nakalagak ang mga labi ng hari ng sinaunang Singapore. Tinawag din itong Government Hill sapagkat dito din tumitira ang mga governors noon. Hanggang sa palitan ito at gawing Fort Canning noong 1861 pagmula na magtayo rito ng port. Noong 1859, dahil sa kawalan ng harbor defense, ito ang nagsilbing daan upang gamitin ang burol na ito para sa military role. Ang mga tirahan ng mga governors noon ay giniba at tinayuan ng port na may armas, ng barracks at ng mga ospital. Ang port ay natapos noong 1861 at ipinangalan ng Fort Canning kay Viscount Charles John Canning na siya noong Governor General at unang Viceroy ng India. Subalit ang pagpapatibay ng port ay kinukonsidera na mabibigo sa una pa lamang dahil ang mga barkong pandigma ay madaling makakalapit para sirain ang buong town habang hindi naman makakaabot ang mga bala ng mga baril ng port sa mga barkong pandigma ng kalaban. Idagdag pa riyan ang kakulangan ng supply ng tubig, kaya ang port na ito ay walang kwenta noon bilang kanlungan ng mga refugee. Ang lumang port ay giniba na rin at itinira na lamang ang gateway ng port. Ang Fort Canning Center ay dating barracks ng mga British Army. Pinili ng British Army ang Fort Canning bilang headquarters nila noong 1920s para maprotektahan ang kanilang interes sa Southeast Asia. Ito ang saliport na nagsilbing maliit at tagong lagusan papasok at palabas ng port, kung saan pwedeng tumakas mula sa port nang hindi napapansin. Noong 1984, nagkaroon ng archaeological excavation at kabilang sa mga na-recover ay porcelain, earthenware at glass shards. Pinaniniwalaan nagkaroon rin ng palasyo ang Malay Kingdom sa Fort Canning Hill dahil sa mga artifacts na nakuha rito na maaaring patunay na may glass at gold workshops.
Ang Spice Garden ay isang replika ng pinakaunang botanical garden sa Singapore na itinatag ni Sir Stamford Raffles. Taking over. Sa ngayon, ang Fort Canning Hill ay lokasyon na rin ng Fort Canning Reservoir at Fort Canning Park. Kilala rin ito bilang venue ng mga music shows at concerts. So shimmy out, shimmy yeah. We could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, let this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over. At syempre, madami ding Instagrammable place dito na pwedeng pagdausan ng photo walk tulad ng spiral staircase.